Hindi makakawala. Magalahati na yan, pre. Kasi kaya yung libing pahiga, dapat patayo eh. Malaki. Nakatayo. Bulo na. Hello. Yun na yan, boss. Yun yan, hindi tayo makakawin dyan. Gago. Padman. Ito nagsisimento na. Yabar. Hindi. Kukutin mo na. Big black top. Oh my God. Kumain yan. Kailangan yung mga walang makain. Hindi, kumakain talaga yan. Kinikilaw yan, boss. Pero inaano sa akin yun. Kasi madagdag ko. Pero buhay dapat, hindi yung ganyan. Hindi mo ilaman pa naman. Dapat buhay? Ang matigas pa. Para diretso lang yun. Babalik niya din. Kung saan siya kumain, doon siya kumakain. Hindi buhay ba yan? Hindi pa ito yun. Hindi na umihingi. Nakikita pa rin. Okay lang yan. Ang dami na buha ko yung pagko mo. Patay na yan, Awin. Ngayon naman itong mga ito eh. Patay na eh. Buligyan tanga. Mahangin. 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 Eh. Mahangin daw doon eh. Punta ka na dun, Gal, para masugatan ka ulit. Baka madagdagan pa yan. Ano to? Battle scars. Sige na, pupunta ka naman sa dagat eh. Kahit ang lalaki, inaano din. Ano? Ano daw? Patayin? Paano patayin ito? Lulublob? Bakit malakas na? Mga chinelas. Hindi na lang. Medyo na to ah.